Magandang umaga mga papi, Sir Bert ito ng SOS. So samahan nyo kami sa installation dito sa Honda Rebel 500 2021. So lalagyan po natin to ng auxiliary lights tsaka charger. So yung ilaw po, lalagyan natin siya ng DSK K2 Max 50 watts tsaka ng Motowolf USB charger. So mga papi, balik tayo mamaya pagtapos na pong ma-installan tong Honda Rebel 500. Installation na po tayo dito sa Honda Rebel 500 ng DSK K2 Max 50 watts saka ng Motowolf USB charger. So kasama ko si Velo para ipakita yung kinabit namin na ilaw dito sa Honda Rebel. So yung ating auxiliary light, ito siya, K2 Max 50 watts. So si Sir meron na siyang crash guard, no? So gumamit lang tayo ng Motowolf na clamp type crash guard bracket dyan. So yan yan. Tapos yung kabila, ito. Okay. Ang ilaw nyan, low 50 watts, high yellow and white 50 watts. Okay. Ang ginamit nating switch, 3-way switch. Okay, tapos ito naman po yung Motowolf USB charger. So yan siya. Pag nakasusi po, makakapag-charge. Ayan, Motowolf USB charger. Fast charger yan. Okay mga papi, so yun po yung mga installation natin sa Honda Rebel 500. Kung nagustuhan niyo po yung video natin ngayong araw, please like and subscribe sa aming YouTube channel, Scooterista Online Shop, para naman po updated kayo sa aming every upload. Mga papi, maraming salamat. Ride safe and stay safe.